Ay oras labot Kapampangan. Kanamang pulo ni kareng kaya katamong Tegalugan series ne. Pag-umpisan ko na yung muna, Meluang. Meluang, Tegalugan niya, yung mas manayo ng Kapampangan, Melwalas. Tingko nindam sinabi, bisa Karin na. Bala mo medyo kimoy ito ne. Yung mas manawin para ka na ako, bisa ka naman, o kaya bisa ka mo naman. Ne? Bisa ka rin, lang Tegalugan niya. Itutugi, pagkamalan. Nga pagkamalan, Tegalugan niya, yung mas malayo ng Kapampangan, pagkamalyan. Ne? Pagkamalyan. Okay? Yung tauli, kakisig. Yung kakisig, may nibatan niya kayong makisig Tagalog eh. Yung Kapampangan, kasanting. Kasanting. Ne? Ito mo yung Kapampangan na. Dito mo, kalupa na nitang sinabi ko na po, kasi may bisita ra ako na po kay radyo, kay Umpukang Kapampangan, kay itang programa na ng Holy Angel, kay 95.1, kay RW. Kitnanda ako nung nanong panabiling ko, kareng kabalenta mo ne. Kalupa ni panay ko sasabihan, kareng tawli na rin ka na akong video ngayon eh. May pangapampangan tamo, pagsibihan talang Kapampangan din kay katamong anak, po rin kay katamong apo. At sana, luguran tayo at pagmasabalan ni kay katamong manong siswan. Kita mo, nakala salamat, with tamongan.